Guys, kaya nga bisita. Agani sa kabantian. Tara, tara. Babe, Ha? kabantian ka mo palit og cake og mga panda o yung floor. Oh. Agani. Pati. Ano ka man dyan? Hindi. Guys, grabe kainit. Birthday ni... Kanino birthday ngayon? Lolo Juanito. Lolo Juanito. Lolo So- Juanito. Kaya nga, birthday ni Lolo Juanito ngayon. No. Sabi mo Lolo Juanito. Lolo Juanito ba yan? Init. Hindi masyado ba? Hawakan mo. Ako lang. Huwag ikalaw-galaw masyado. Ha? Ako lang ate. Mas makagalaw. Sige, mag-usap lang kayo dyan. Ano sa mga guys? Ay, guys kalay. Di Huwag mo. masyadong idikit. Dyan lang, dyan. Hawak. Hawakan mo dyan. Huwag idikit dyan. Ganyan lang. Ang pagod. Ha? Ang bigat man kasi dito. Hindi ah. Katakbe. Kat ka ni. Hello guys. Ako yun Huwag masyadong idikit. Hello guys. Hindi ko magkabayot. Bigat man daddy. Tika lang. Yung tiny bear bite. Ayun. Nidagaan mo si baby tiny bear. Opa. So guys, padulong kami karon sa kuan, sunduin namin si Tita Flor at Tito Ju from USA, United States of America. So we must practice now how to speak English. So that Tito Ju do not understand our language. So what do you think, Loy? So guys, balik na niya. Walang to. Thank you. Guys, yan namin sa kuan. Hawakan ulit, ganyan. Dito sa kuan guys. Ganyan. Sa Ion Tower. Doon kasi namin si Tita Flor. Si Flor o si Ju. Shout out. Pero kami kabalo kung asa dapat sila. This is sila. Dito na, lipat na dito. Stoy, lipat dito, andito na sila. Ayusin mo yung ano. Ano? That's one thing. Dito, mayos. Pwede. Yeah. Nice, ain't it? Yeah. Yeah. This is the one who bought this camera from United States. Thank you to Mother Ju. How you guys doing? Hello. Kami? Hello. Kau sa chocolate gabi? Nangaon. Wala ako? Got the candy. Ang saan ko kuya? Okay lang kamera tiya? Daghan mo ko patlusanan na. Daghan mo yung settings. Pero okay na. Okay man? They don't think I'm cute. Nagkuhan na, nag-running. Sige, mapit na asam tomato cake. Kuya. The candy, alright. Di wa ni katong ning mga bata gabi. Pagkit na. Tinugaya na nga tulog eh. Jam. Ano oras ka na natawag kape? Anong oras ka na natawag kape? Uy, nasukulit mo yun.
Gilakan ang vlogger, gilakan ang vlogger. O sino? Hey, ayo. Sila ba siya? Wala ako isig. Kili na bang gani? Wala siya kita. Sige, ugasan ng malisi. Wala siya kita. Dili ka. Dili ka. May mutang ka naman. Dili. Dupa may mga bata oy. Sige na. Ikaw correct. Di balik na tayo 1.5. Ada po din na nalagay ko. Mutang na nag-simplify. Saan yung dalaga nila? Ha? Saan? Ano na? Ito yung balay mo. Panghuman. Lugay na kamayo. Ha? Mali naman yung balay. Ay, panguti. Lagi daw. May pagdaan mo. Pinangunan pa kayo. Mama gali, gusto na doon yung bankin. Bintana, ako kung bintana. Yan. Aba, okay. Sarap. Ang ginilaw niya, i-mix na niya. Ha? Ginilaw na, padalas na yung magkano. Kaya mapareha ko na tao na. Hindi. Ay, ulit sa uncle. Okay, come please, please. Sige na. Mag-anta, mag-ampok. Saan na mag-ampok eh? Mag-ampok, mag-ampok po dia. Ma. Kada po yan ni Jo. Mag-ilong tayo at ang sentro at ang pasensya sa tulong. Talagang samahan sa anak sa espesyal sa buwan. Ngayon ang umahan at sila. Lord, sila magpapalamuyo ang mga panangapigan mo sa ngalan ni Jesus. Mabutuan na kasi mo. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Magwan sa kanila. Blow na. Blow na mo. Kuya. Ali, iya ay inag. Wala, puro na. Sige na, ipaluin na. Yo, do you wanna take a picture? Ay, sa mahaba. Ay, sa mahaba. Ay, sa mahaba. You can sit down kasi. You sit down. You can here. John, here.